Sabaw. Basta. Ayan mga ka-vlogs. Hello mga ka-vlogs, welcome back sa ating channel. Nandito na tayo ngayon mga ka-vlogs. Mayroon tayong kakainin ngayon. Kakaiba din to. So kakainin natin to ng buhay. Lapas pa kayo. So fresh na fresh pa. Yan. Ayan mga ka-vlogs. Ito fresh na fresh, ang laki. Ito ka-vlogs. Ito ka-vlogs, ang laki. Hindi pa to luto. Kilawin natin. So kakainin natin to ng hindi luto. Ito mga ka-vlogs. Ayan, ang dami mga ka-vlogs. Fresh na fresh. Galing dagat pa to mga ka-vlogs. Ayan. So para masarap, malinis na to mga ka-vlogs. Tingnan nyo, malinis na to, pero kailangan pa to nating hugasan. Ayan, hugasan natin mga ka-vlogs. Ayan. So bagong hugas, sarap nito. Suka lang ang katapat nito mga ka-vlogs. Ito mayroon tayong suka. At saka mayroon tayong asin. So, umpisahan na. Ano pang umpisahan na natin kainin tong mga shell. So, syempre, itong pinakamalaki unahin natin. Ayan mga ka-vlogs. Gas. Gas. Okay. Sabaw. Ang sabaw mga ka-vlogs. Kung gano'n daw. Sabi nila. Ang pag-gano'n daw. Sabaw. Stop. Ayan mga ka-vlogs. Shit, kasarap. Siyempre, lagyan ng suka para mas masarap pa. Yan o, gumagalaw pa mga ka-vlogs. Tingnan nyo. Gumagalaw. So fresh na fresh.
fresh to mga ka-vlogs. Oh. Ito. Yan mga ka-vlogs. Sarap. Sarap. Suka. Manamis-namis. Manamis-namis mga ka-vlogs. One down. Sabaw. Subukan yung mga ka-vlogs. Pang ganun daw. Oh. Shell. Fresh from the sea. Yan o. Asin yan. Tingnan nyo ka-vlogs. Yan o. Laki. Kaya mga ka-vlogs. Two down. Oh, nananay suka. Sige, ready. Isa mo na. Ngaon sa kuno sila. Suka. Sabaw. Go. Ya, lami. Ha? Lami. Tamis-tamis. Oh, kuha. Kasi
nagturo. Ako di ba? Balik ko ba mo? Pang-apat na to mga ka-vlogs. Asin. Tapos suka. Parang balot lang. Ayan mga ka-vlogs. Ito shell. Mga ka-vlogs. Tamis kayo. Tamis. Fresh from the sea. Apat na tayo. Dami ba? Manamis-namis. Panglima. Yan mga ka-vlogs. Siyempre may asin. Lagyan ng gam. Asin kunti lang. At suka. Hilaw pa to ha. Ito luto. Yan o. Ito mga ka-vlogs. Sobrang sarap. Subukan yung mga ka-vlogs. Hanap-hanapin nyo to. Shell. Ilang piraso na? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naka-anim na tayo. Marami pa ito mga ka-vlogs. Pero hindi natin ito ubusin. Magtira tayo para
pang sabaw. Subukan ito mga ka-vlogs. Sarap, sobrang sarap. Hindi kayo magsisi. Ito mga ka-vlogs. Konting asin, tapos suka na may sili. Yan. Sobrang sarap mga ka-vlogs. Yan, marami pa. Subscribe sa ating channel mga ka-vlogs, Chris Vlog. Sa mga baguhan pa dyan, huwag kalimutang mag-subscribe at pakipundot sa notification bell para updated kayo sa mga kung may bago tayong mga videos na i-upload mga ka-vlogs. So, Chris Vlog ng Sakalam. Ito na lang. Ubusin natin itong dalawa. Sobrang sarap nito. Yan. Wow. Suka. Tapos konting asin. Ganyan lang. Fresh na fresh to ha. Ito mga vlog. Matulog pa. Sobrang sarap. Ito pa mga ka-vlogs. Yan. Wow. Ito mga ka-vlogs oh. Yung sabaw. So, lagyan na lang natin ng suka at asin. So, asin. Tapos ito suka. Hanggang sa susunod mga ka-vlogs, huwag kalimutan mag-subscribe nga notification sa notification bell para updated kayo sa mga bago nating mga videos na i-upload. So, maraming salamat mga ka-vlogs. Ito. Salamat sa pagsuporta sa channel na ito mga ka-vlogs.